Nasa likuran lang yung mga engkanto at nagmamasid. Habang naglalakad itong si Lolo Ruben, ay napakarami ng sumasalubong sa kanya papalapit sa ilog na yon. Pagkarating ni Lolo Ruben doon, ay agad niyang nakita ang isang bato na natatangi. Kakaiba ang batong yon sa kadahilanang napapalibutan ito ng mga ordinaryong bato. Alam na alam ni Lolo Ruben na yun na mismo ang tinutukoy sa kanya ni Sinag. Matapos yan, nilapitan niya ito at ipinako ang medalyong binigay sa kanya habang nag-uusal. Matapos niyang makapag-usal ng mga buhay na salitang ibinigay sa kanya ni Sinag, ay biglang lumitaw ito sa kanyang harapan. Lumusong ka na sa ilog, Ben! Bilisan mo! Sigaw ni Sinag. Agad namang sinunod yon ni Lolo Ruben at kitang-kita niya ang mga malademonyong nilalang na lumitaw at papasugod na sa kanya. Oo, malakas ang dala ni Lolo Ruben pero hindi nila kakayanin ang lahat ng mga yon. Si Sinag ang nag-iisang dumipensa kay Lolo Ruben habang pasulong yon sa ilalim ng ilog. Pagkalusong ni Lolo Ruben sa ilog, bigla na lang may humatak sa kanya papailalim. Di siya nalunod ayon sa kanya dahil nakakapagtakang nakakahinga siya. Hanggang sa pagmulat niya ng mga mata niya, ay naroroon na siya sa baryo ng mga dalubhasang manggagamot. Gulat na gulat itong si Lolo Ruben dahil yun ang pinakaunang beses na nakarating siya sa mga kapwa niya tao na nasa ibang dimensyon. Napakalubha na pala ng mga nangyayari sa lugar na yon at talaga namang paubos na ang mga manggagamot na nakikipaglaban sa mga dyablo. Paikot sa baryong yon ay ang mga matatandang manggagamot na dumedepensa sa kanilang lupain. Sa labas ng baryo ay merong digmaan, pero sa loob nito ay tila ba normal ang lahat. Ang mga bata doon ay nakikipaglaro pa sa bawat isa at tila ba walang nakaambang panganib. Bigla namang lumitaw si Sinag at nagwika ng, "Ikinagagalak kong tinugon mo ang aking kahilingan, Ben. Salamat." Oo, ayos lang yon. Teka, bakit normal lang dito sa baryo ninyo? Samantalang sa labas nakikidigma ang mga nakatatanda ninyo. Tanong ni Lolo Ruben. Ganito yan, Ben. Ang nakita mong mga matatanda sa labas ay kami yan mismo. Itong mga nakikita sa amin ngayon ay mga katauhan lang namin noong kabataan. Ginagawa namin ito upang lumakas ang loob ng mga tutulong sa amin. Sa bawat siglong lumilipas, ay kumukuha kami ng isang manggagamot na makakatuwang namin dito sa labanan. Halos walang hangganan na kasi ang digmaan dito. Ikaw, ang pang-50 na aming nahingian ng tulong, Ben. Pagpapaliwanag ni Sinag. Ha? Napakatanda mo na pala, Sinag. Sagot naman ito. Alam mo, Ben, kung inaakala mong napakalawak na ng nalalaman mo ay nagkakamali ka. Dahil sa mundong kinagagalawan ninyo, ay kakarampot lang ang inyong alam tungkol sa mga bagay na nasa dimensyong ito. Sagot ni Sinag. Matapos yan ay naglakad na itong dalawa at nagpaliwanag ng napakaliwanag si Sinag. Ayon kay Sinag, lahat ng manggagamot na inanyayahan niya dito ay hindi na nakabalik. Pero ngayon, may tsansa si Lolo Ruben na makaalis dito
dahil sa dalawang angkan ng maharlikang engkanto ang hawak niya. Itinuro nito ang tikbalang at ang hari ng mga engkanto. Yumukulang naman ang mga yon kay Sinag. Ang itsura ni Sinag ay isang normal na magsasaka sa bukid, pero napakarami nitong mga karga sa katawan. Mga nakatatong buhay na salita, mga baong mutya, medalyong suot, at mga buhok ng tikbalang. Bawat isa sa mga manggagamot roon ay napakaraming taglay na gamit at buhay na buhay ang mga yon. Meron din itong libretang kanyang daladala. Dagdag pa ni Sinag na hindi siya kakayanin ni Lolo Ruben pagdating sa kombate espiritual at pisikal na walang katulong. Mas malakas siya ng dihamak kay Lolo Ruben kung hindi maghahatid ng karagdagang lakas ang mga kaibigan niya. Kung subukan lang naman ng gamit ay talagang talo itong si Lolo Ruben. Ben, ang payo ko sa iyo sa tuwing may makakalaban ka sa mundo ninyo, gamitin mo lamang ang mga usal na nasa lengguwahe ng engkanto, Latin o Sangkristo. Sapagkat ang mga katagang uusalin mo gamit ang salitang yan ay nababalot ng hiwaga. Kapag patay at masyado ng matanda ang ginagamit mong salita o lengguwahe, ay napakabisa ng mga yon. Sabayan mo din ng pananalig sa Diyos. Wika ni Sinag. Di naman umiimik itong si Lolo Ruben dahil sa gulat na gulat siya sa mga pinagsasasabi ni Sinag. Akala niya mas makapangyarihan ang mga talatang nakasalin sa lengguwahe natin ang mga usal. Noon pa man yan na mismo ang napapansin niya sa kanyang maestro Inko. Ni minsan sa buong buhay ni Inko na kasama niya ay hindi niya narinig yon na nag-usal gamit ang ating lengguwahe. Kung hindi Latin, malamang sa malamang, lengguwahe ng engkanto ang gamit nito. Kaya pala napakalakas nitong si Inko. Doon niya naunawaan ang lahat at tila ba pinapamulat pa lamang siya ni Sinag sa pangalawang dimensyon ng ating daigdig. Ipinakita ni Sinag ang kanyang mga gamit dito kay Lolo Ruben. Ultimo ang natatangi nitong mutya ng kuweba. Halos mapanganga itong si Lolo Ruben dahil sa gulat na ipinakita sa kanya ang mutyang hawak ni Sinag. Itong mutya ng kuweba ay isa pa lamang yan sa mga mutya ko. Malamang hindi mo na makikita ang iba ko pang malalakas na mutya. Wika ni Sinag. Ano? Mutya ng kuweba? Tanong ni Lolo Ruben. Oo, Ben. Alam kong alam mo kung gaano kahirap ang pagkuha nito, di ba? Sagot ni Sinag. Hindi nga biro ang pagkuha ng mutyang yan dahil sa napakaliit lang ng tsansa mong makakuha ng napakabuhay at tumitibok na mutya ng kuweba. Napakalakas din nun ayon kay Lolo Ruben at talaga namang itataas nito ang sabulag mo na halos hindi ka na kayang makita ng mga normal na tao. Halos wala pang taong merong hawak ang mutya na yan. Maliban pa dyan, isiniwalat din ni Sinag na kaya hindi matapos-tapos ang digmaang kanilang kinakaharap dahil sa kinuha ng kanilang apo ang mutya ng mga engkantong itim. Napatay nito ang hari ng engkantong itim, tapos doon ay nagsanib-sanib ang mga nilalang. Di naman talaga dapat mangyayari yon, pero mapili talaga ang namatay na haring yon. Gusto nitong kunin ang asawa ng apo nila noong mga panahong yon. Kaya wala itong nagawa
kung hindi ang kitilan siya ng buhay at kunin ang mutya niya. Nasa aktwal na mundo pa sila noong maganap ang mga tagpong yon. Kaya noong hindi na sila nilulubayan, ay humingi na sila ng tulong sa Diyosang nagbabantay sa kanila. Isang araw lang ang lumipas at inilubog ng Diyosang yon ang kanilang baryo. Namuhay sila ng payapa sa mundo ng engkanto, pero hindi sa matagal na panahon. Dahil ilang taon lang ang lumipas at natuntun sila ng mga ito. Naibalik naman yung mutya ng haring yon, pero hindi talaga sila tinantanan. Tila ba kamatayan ng lahat ng angka nila ang gusto ng mga yon. Kaya wala silang pagpipilian bukod sa makipaglaban. Matapos makapagpaliwanag ni Sinag ay ikinumpas nito ang kanyang mga kamay. Biglang lumitaw ang totoong kasuotan nitong si Sinag. Alam kasi ni Lolo Ruben na gumagaya lang ito ng mga kasuotan. Nakasuot pala si Sinag ng isang kasuotan na gawa sa dahon. Nagsilabasan din ang mga braso nito na napakaraming baon. Halos lahat ng balat nitong si Sinag ay tatuan. Nagpatuloy na ang kanilang paglalakad hanggang sa madapo sila sa puno na kanyang tinutukoy. Ben, kung sakaling mabuhay ka sa digmaang ito, pwede mong inumin ang dagta ng punong yan upang mapanatili ang kabataan mong katawan. Tatanda ang iyong sistema, pero hindi ang iyong lakas, bilis, at liksi. Ito lang ang maaaring maging tropeyo mo sa pagtulong mo sa amin. Wika ni Sinag. Bigla namang lumapit ang apo ng baryong yon. Halos mapaatras si Lolo Ruben dahil sa napakalakas na aura nito. Kung normal na tao lang itong si Lolo Ruben, ay maaaring mawalan siya ng bait kapag lumapit ang matanda sa kanya. Meron itong daladalang tungkod na animoy na buhusan ng langis. Meron itong koronang gawa sa dahon na nagsisilbing indikasyon na siya ang apo sa lugar na yon. Meron din itong napakalaking krus na suot-suot niya. Ipinamana ang krus na yon sa lahat ng apo sa baryo ng manggagamot. Lumapit lang ito sa kanila at ngumiti habang nagwiwika ng, "Mabuti naman at hindi mo binigo si Sinag." Habang kinukumpas nito ang kanyang mga kamay, na tila ba kumakaway sa mga kasamahan ni Lolo Ruben. Matapos maipamulat si Lolo Ruben, ay inumpisahan na nga nila ang kanilang plano para sa gaganaping laban. Umiikot-ikot ang apo na yon sa mga kasamahang engkanto ni Lolo Ruben at nag-uusal. Kumakarga pala yon ng mga proteksyon at baluti para sa mga kasama niya. Mahirap na dahil sa napakatanda na ng mga engkantong itim na kanilang kalaban. Lahat halos ng mga yon ay magkakasing lakas na. Kaya kahit baluti man lang, ang maikarga ng apo sa kanila ay malaking tulong na yon. Ipinalabas din kay Lolo Ruben ang kanyang daladalang latigo at sable. Nilagyan ng bato ang dalawang gamit ni Lolo Ruben. "Mas triple na ang lakas ng mga gamit mo. Siguradong mamamatay ang aswang na makakaharap mo sa inyong mundo kung sakaling makakauwi ka." Wika ng apo. Ramdam na ramdam ni Lolo Ruben ang paglakas ng kanyang mga gamit. Yung minana niyang latigo ay biglang nagmulat ang dalawang mata sa trespiko nito. Gulat na gulat si Lolo Ruben nang makita niya ang dalawang matang yon na magkadikit. Unang sipat niya rito ay gumagalaw talaga ang mga yon.
bibihira ka lang makakita ng trespikong gumagalaw ang mata. Nawala din naman kaagad ang paggalaw ng mga matang yon. Mabuhay ka, Ben. At hindi lang kabataan ang ibibigay ko sa iyo, kung hindi ang isang karunungang ninanais ng maestro mo. Okay, wala pa tayong Lolo Ruben 14 eh. Hanggang dito na lang muna. Pero alam nyo ba? Alam nyo lang sa akin lang habang binabasa ko yung kwento. Sadyang napakaraming hindi pa natin alam. Tulad nito, nung mga panahong to, hindi natin alam na nangyayari ito sa bansa na lang natin o kahit sa lugar lang ng Masbate. 'Di ba? Pero nangyayari talaga siya. Isipin nyo na lang, yung mga nangyayaring kakaiba hindi lang sa mundo natin, maging sa ibang dimensyon ng mundo natin, o ang mas matindi, sa labas pa ng mundo natin. Kung tutuusin, napakarami nating hindi alam. Pero maraming salamat at may mga taong nagbabahagi ng ganitong klase ng kwento. Sana mas rumami pa kayo at sana sa mga susunod mas tumindi pa yung ibabahagi niyong kwento sa amin para naman kahit papaano mamulat kami sa ganitong klase ng mundo. Ang masasabi ko lang, maraming salamat. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat ulit.